Paano nga ba to? Hello guys! Master Kamote here at sa video na to, pag-usapan natin yung mga bagay na dapat mong malaman sa Pigaxi. So ano pa hinihintay natin? Insert intro. Welcome back mga buddy. So hindi to typical na content video, parang vlog type to, pero gusto kong pag-usapan yung mga bagay na dapat mong malaman kay Pigaxi. Bakit nga ba ginawa to? Kasi marami sa atin ang nalilito pa rin sa mundo ng Pigaxi. So hindi ko mako-cover lahat yung mga tanong nyo, pero susubukan kong masagot yung karamihan sa mga tanong at karamihan sa mga sagot na dapat nating gawin. Teka, nakakatiti sinasabi mo, Master, ano ba yung sinasabi mo? Basta panoorin mo tong video na to at huwag mo nga kalimutan na mag-subscribe at i-share tong video na to para marami tayong maturuan at matulungan sa mga bagay na dapat mong malaman sa mundo ng Pigaxi. So pag-usapan muna natin yung unang bagay na dapat mong malaman sa Pigaxi. Huwag kang magka-cash out gamit ang token na USDT kapag yon ay nasa MetaMask wallet at nasa Polygon network. Bakit, Master? Bakit hindi pwede? Master, pwede mo naman i-transfer directly doon sa Binance kung sakaling Binance ang gamit mo sa pag-cash out. Simple lang ang dahilan, mga kaibigan. Kung napanood mo na yung video ko kung paano mag-cash out, meron doon makikita na appeal na hindi ko na-recover o hindi ko na nakuha yung sinend kong USDT dahil nga maling token or maling network yung ginamit ko. So, ibig sabihin mga kaibigan, kung anong token, anong network ang sinet mo para mag-deposit sa Binance, yun din ang dapat na isi-send mo mula kay MetaMask. Kung ang sinet mo ay USDT sa Binance galing MetaMask na naka-Polygon network, asahan mo na mga kaibigan, maliligaw ang iyong asset. So, ano bang dapat gawin? Mag-send ka ng Matic from MetaMask wallet na naka-Polygon network papuntang Binance na Matic din ang dapat niya ma-receive. Paano yun, Master? Paano ko mabebenta yung Matic sa Binance? Wala nga nagbebenta ng Matic sa Binance kapag PHP ang gamit. Pagdating ng Binance, i-convert mo na yun into USDT para mabenta mo sa Binance. So, kailangan mong tandaan na wag kang magka-cash out gamit ang USDT kung galing ito sa MetaMask wallet. At paalala, huwag ka agad maniniwala kung kanino man sa internet. Better na magtanong ka mula sa customer server ng Pigaxi o panoorin mo yung video ko kung paano mag-cash out ng Viz gamit yung GCash. Sa pang dapat mong malaman na okay ba yung 1%, 5% o 10% sa pagrenta sa mga pega. Sa aking palagay, hindi makatarungan na ikaw ay makapagrenta o makatanggap ng profit share na bababa ng 5% o 10%. Pero kailangan natin tandaan na wala tayong control o hindi natin pwedeng sisihin yung may-ari ng pega gawa lang hindi nga naman sa atin yung pega. At desisyon niya kung ilang percentage yung pwede mo ma-profit mula dun sa pega niya. Pero kung ako sa'yo, buddy, nakakuha ka o pinipilit mo at least 5 o below 5% yung kukuhain mo, maniwala ka sa akin, but tigilan mo na. Bakit? Kasi mapapagod ka, masasayang oras mo. Bakit hindi ka na lang tumulong sa community ng mga manager na kakilala mo? In that way, mas madali ka makakuha ng scholarship. More than 10% pa yung makakuha mo. Kaya lagi niyong tandaan, isipin niyo muna kung ano yung makakontribute nyo sa isang community bago kayo mag-earn. At para sa akin, hindi okay sa akin 1%. Kasi kahit man lang doon, bigyan mo ng pagpapalaga yung sarili mo at yung oras na gugugulin mo sa pagpapatakbo ng mga pega. Isa pa sa mga dapat mong malaman, hindi ibig sabihin na mataas ang win rate ng isang pega, maganda ang pega para sa race. Tandaan natin na tayo ay nasa automated gameplay, ibig sabihin lahat ng pega ay hindi natin kinokontrol at tumatakbo siya sa arena. So ngayon, yung mga stats ng ating pega ay hindi nagbe-bear ng malaki at hindi pa natin nagagamit yung full potential ng stats ng isang pega gawa ng wala pa tayo sa player controlled gameplay. So ibig sabihin magkakaroon ng dulot o epekto ang condition ng stadium sa pega natin base sa stats nito. Kaya nga nandyan yung fit gears na tinatawag natin kasi yun ang gagamitin natin to alter some of the stats ng ating pega. Master, ano ba yung mga bawal at mga pwede natin gawin sa Pigaxi? Isa sa pinakabawal na gagawin mo ay mag-multi-tap para makapag-raise ng dalawang pega ng sabay. Tandaan natin, 1:1. One device, one account hanggang maaari. Isa ba sa kailangan natin tandaan na pwedeng connect ang apat na account sa iisang
IP address. Isa pa dapat mong malaman ilang pega ba yung pwede nating i-own o maging pagmamayari sa iisang account. Ang sabi sa akin ng mga napagtanungan ko na customer support ay unlimited yung pega na pwede mong pagmamayari at 3 lang yung pwede mong rentahan o i-rent na pega dun sa account na yon. So advisable ba na unlimited yung pega na papatakboy mo sa isang araw? Syempre hindi, nakakapagod yun at napaka time consuming. Kaya advice ko sa'yo, ipa-scholar mo na yan at marami kang buhay na matutulungan. Posible bang bumaba ang VIS into centavo? Para sa akin, buddy, hindi lang yon ang potential ng VIS. For almost 2 months na nagaran na ang Pegaxi sa Metaverse, ilan lamang o 2 pala ang nilalabas na burning mechanism ng VIS. Yun nga yung sa breeding at yung isa pa ay yung pagpapalit ng mga pangalan ng mga pega na meron tayo. So paano pa pag dumating pa iba pang burning mechanism katulad ng food, yung feed gears, yung stadium, at kung ano-ano pa yung mga pakulo ng Pegaxi sa atin. So para sa akin, medyo malabo at isa sa pinakamagandang bagay kung bakit kailangan ka mag-invest sa Pegaxi para sa akin ay yung burning mechanism at yung 24/7 support ng developers dun sa kanilang community. So kahit natutulog ka sa mga oras na to, patuloy pa rin kumikilos at gumagawa at nagde-develop ang Pegaxi para sa kanilang community. Isa pa sa pinakagusto ko kung bakit hindi lang yun ang potential ng VIS ay yung tinatawag na lease project ng Pegaxi, na kung saan ay yung mga scholar ipapayagang maging scholar at makakapag-ipon sila ng sapat na pera o sapat na VIS para makabalo sila ng sarili nilang pega. Ito lamang isa sa mga NFT game na gumagawa ng proyekto at concern nila dito hindi lang yung community kundi yung mga scholar na nagpapatakbo ng pega ng mga owners. So yun, tignan mo na lang yung bagay na yun. Isa yun sa mga dahilan kung bakit kailangan kang mag-Pegaxi. Gawin ka na lang ibang content yun para mas marami akong masabi tungkol sa part na yun. Okay ba? Gano'n ba katagal ang ROI sa Pegaxi or yung return of investment? Sa araw na to, ang pinakamurang pega ay nagkakahalaga ng kulang-kulang 60,000. At yung value o rate ng VIS ngayon ay mga pumapalo between 6 to 7 pesos. Sabihin natin ganito, meron kang 250 VIS sa isang araw at sa 10 araw ay makakolekta ka ng 2,500 VIS. So sa isang buwan, makakolekta ka ng 7,500 VIS kung patuloy na 250 VIS yung na-earn mo kada araw. So sa aking palagay, sa rate ng VIS ngayon, babalik yung in-invest mo sa loob ng 1.5 buwan o sa loob ng 2 buwan. So munting paalala, hindi po ako financial advisor at tandaan mo na spend what you can afford to lose. Kung papasok ka dito at tinitignan mo agad kung kailan babalik yung ROI mo, buddy, mahihirapan ka ng konti kasi kailangan mo munang aralin yung sistema ng cryptocurrency bago ka pumasok dito. May mga nagtatanong din sa akin na Pegaxi na ba ang susunod na Axie Infinity? Sa palagay ko, hindi. Kasi even yung Pegaxi ay sinasabi na there is no competition between the two NFT games. Tandaan natin na Axie Infinity ay established na at naging inspirasyon ng Pegaxi ito para magpatuloy sa pagdevelop ang mga NFT games na katulad nito. Para sa akin, hindi ko ikukumpara ang Pegaxi at ang Axie Infinity dahil ito yung mga NFT games na nagbukas sa atin ng maraming opportunities at tumulong sa mga buhay natin sa panahon ng pandemya. At panghuli, scam ba ang Pegaxi? Bahala ka buddy kung ano ang definition mo ng isang scam, pero para sa akin, maraming buhay ang natulungan sa NFT game na to. So yun lang, maraming salamat sa panonood. This is Master Gamote. See you on our next video. Peace!